Kakaasiyabiyan, awan makatulad, mas may sa atong makayab. Adi makapayagpak, usunat na sugat, ay asinti awawagan. Awan hindi ragsak, inadaksang gasat, nas nibanen itipegan. Naranggas din paay mukha niya. Agapuken nayat naulpit naranggas din paay mukha niya. Exercise daw ng quit. Daing pinakasarakan Kantarep tipe Apakabuklan tuyayan Awan pulus Nagtalkak, nagisika Lain di nakasaraka Dardarep tipe Apakabuklan tuyayan Awan pulus Nagtalkak, nagisika Sawem lain ngay balikas Di ka kumaagama Ngem kay agkamarangka Gagapay la atekuken ka Kas mo laing et binuksan
siksikan. Lain di nakasarakan, dardaren tipin, apakabuklan tuyaya. Awan pulus, nagtalka no disika. Di ka kumaagama, ngem tayak pamarangka, kadapay lang matekkuken ka. Kas mula ingin pinuksan, kaayat mo kaniya. Kas mula ingin pinuksan, Yes! Di kantong malipatan, wala ko'y puso, uray nung awan katena, pitunggal araw, uray pa'y nutawene, iti naglabasen, di muntun ko na mamalipatan ka, ingat to paltane. Kanayon nga at nagkanya, ipay dulin mo kaya, na ipaay mo apagpiyaga, uray pa'y sa akto.